another package natin from Lazada. Ayan. So, ito naman ay ano nga ba ito? Ayan. Actually, ang gaan na itong item na to. Hindi ko ina-expect na ganito kagaan. Kasi actually, ito ay parang bedside mini table. Hindi naman table tawag. Parang gano'n. Parang maliit na table nga ba? Patungan o something. Tingnan natin kung anong nakapanalan sa kanya. Iba-iba kasi ang term. Ang nakalagay dito ay side table. Yan. Solid wood. Easy to assemble. So, solid wood siya. Sabi niya, pero ang gaan niya. So, side table to para sa ilalagay mo sa side table. So, side table ng higaan mo, mga gano'n. Para may patungan ka ng cellphone, electric fan, books, or the likes. Bubble wrap, saka tapos karton. Tapos, wala ako na rin screw. So, may screw siya. Ito, screw. Then, ano, pero parang hindi siya, ano, wood daw. Parang siyang wood, pero parang, kung alam nyo yung tinatawag na citra board, parang ganun. Makapal lang na citra board. Anyway, wood daw siya. So, panindigan natin wood yan. Ayaw kong kot-kotin. Ayan. So, maliit lang naman to talaga kasi side table. Ang tanong lang, ay, may distraction bang kasama? As usual, mukhang walang distraction. Paano mo nang kakabit kung walang distraction? Umatching po ang aso ko. So, ayan. Wala siyang distraction, kundi ito lang naman. Hindi ito naman. So, kokopyahin lang natin yan. Ayan ang model yan. So, malamang ito as side panel. Tapos nakaganon siya. Tapos, madali nga naman. Tapos ito yung kanyang, so dito siya, ibig sabihin. Pag ganon pala. So ito pala. Ito, dito. Medyo nakakatakot, parang bibigay Kaya, unahin muna natin sa isang side. First side. Wala naman nakalagay kung left or right. So, ayan. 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 So, ayan. So, ayan natin yung tornilyo. Screwdrivers. This one, pwede na to. Lambot hindi ito wood. Parang citra board nga lang. Lambot So, wood, ewan. Parang matigas na karton. So, next, kabilang side. Ito, saka ito. So, ayan. Then tornilyo again.
Parisi resistance eh. So parang papel lang talaga, parang karton lang. Next, top portion. So yun na sa top portion. Teka ha, adjust natin yung camera angle. Ayan. So, dapat papatong natin siya, didiinan natin, dapat saktong sakto din siya. Dapat lock in place siya lahat. Align. Ito lang, baka mabalian ako. Ang hirap po ito. Dapat ba inisa-isa ko na lang? Pero ganun din, mahirap din eh. Yung isang side pumasok, itong side na lang ito. Galing. Parang ang talaga force fit. So ito na mga babong, ipo-split natin ngayon. Bula. Yun, basag. Hehe, nabasag ko siya. Lakas kasi ng kamay ko eh. Yan na, nabasag ko po. Anyway, kasalanan ko yan. So, mahirap siya i-assemble ng pagganyan. Kasi nga force fit. Anyway, hayain na. Ito mga itulak na lang. Anyway, so buy or not buy? Actually not buy para sa akin. So hindi ko siya gusto yung quality. Maganda lang siya, cute. Pero ito yan, pag assemble mo, dahil force fit siya, didiinan mo, nababasag naman siya. Dahil parang hindi naman nababasag, dahil medyo parang papel lang siya na, ayun nga, parang citra board ang dating. Hindi ganun ka-sturdy siya. Pero for the purpose na binili ko siya, magagamit ko siya. Yun lang naman ang importante. So kaya ako bumibili nito, nire-review ko na rin. Una, mura lang naman siya. Pangalawa, kailangan ko yung functionality niya. Functionality. So ito lang mahirap kung minsan kung bibili ka online, saka yung nakikita mo talaga. So para hindi na kayo magkamali, kung tatanungin niyo ako, rekomendado ba ng doktor? Hindi ko re-recommend to. Rekomendado ba ng DIY something group? Ewan ko sa kanila, pero sa akin hindi. Sa mga mahilig mag-online, i-recommend ba ko to sa kanila? Hindi din. So pero functionality, yung kailangan ko, papatungan ko lang naman ng gamit, maliliit katabi ng higaan, okay na siya.
Hindi lang siguro pwede mabigat na mabigat.